Welcome back to my YouTube channel and for today's vlog share ako ng mga tips about how to create a simple resume using Sublime Text 3 sa mga novice na kagaya ko so ayan so mag open lang tayo so in-open ko na ang aking Sublime so bago tayo mag start so kailangan muna natin punta tayo sa file and then po pwede, dalawang klase yan po pwede punta tayo sa file punta tayo sa may save or usually ako ginagawa ko shortcut control s so nagawa tayo ng na, pangalan natin resume dot HTML. So, wag po natin kakalimutan yung HTML para mag-output po siya. So, save po natin. Ayan. So, makikita nyo naman pong successfully siya pag lumabas po yung resume na yan. So, ayan. Lakan na lang natin. So, una, mag-type tayo ng doc type. Doc type. HTML. Nakalimutan ko mag-open R. Ayan. So, ayan. Nag-iba na yung kulay niya. So, ika lang po natin siya. Copy. Eh, ay, oh. Ayan. So, ay, nawala ulit. Lupa yan. Hindi natin i-copy. So, -man manual ko na lang po siya. tayo balik-balik. So, double doc type. HTML. Ayan. And then, mag-open po tayo ng HTML sa baba. And then, mag-open din po tayo ng head. Ayan. Tapos, mag-open po tayo dito sa baba ng title. So, ang title natin ay Resume. Resume. So, i-close na natin. And then, sa baba po niya is i-close po natin yung head. And then, mag mag-open po ako ng body. Dito sa baba. Ayan, body. So, dito na papasok ito. So, magta-type po ako ng H1. H1. Actually, usually po tong H1 na to, ito po yung pinaka malaking size. Uh, size po siya ng header. And then, yung pong H6 niya, yung po yung pinakamaliit. So, ayan. Lagyan, type ko lang po is align is equals to double quotation. Ayun po tayo mag-iingat dun sa double quotation na yun kasi dyan po tayo nadadala yung mga, mga files po natin or yung mga codes po natin. So, lagyan po natin siya ng center and then arrow or greater than. Ayan. And then, lagay po natin ulit yung resume. Ayan. And then, i-close po natin. So, naka-open siya dito. Naka-open po siya dito. And then, kailangan mo po siyang i-close dito, banda sa dulo. And then, sa baba niya, tatype po ako ng HR. HR with is equals to double quotation. Ayan, na single na naman. So, double quotation, naglalagay po ako ng 500 or kahit anong number na gusto nyo na mas mas bet nyo po pwede naman po yan and then enter po tayo ulit maglalagay po ako ng table kasi align ko po siya ulit yan align is equals to double quote double quotation, center. Tapos, lalagay po ako ng cell paddling cell padding. And then, yan, automatically lumabas yung double quotation niya. Kasi, ang sublime po kasi is, meron siyang instances talaga na naka-indicator na siya rito. Uh, yun nga lang, medyo nakakalito kasi ang dating gamit ko po is notepad. So, maglalagay po ako ng 5. And then, i-align ia ko ulit po siya. Nalagyan ko siya ulit sa center. So, kailangan naka-center. And then, lalagyan ko siya ng width. So, kung ano yung width niya dun sa taas, dapat yun din ang width niya dun sa baba. So, para parehas. Tapos, ikuklose close natin ngayon. like going to close. Go open. Mali ako na pindot. So, magpuputa ako ng TR. And then, mag-open ako ng TD. So, dito na po papasok yung mga identity, ah, uh, what do you call this Yung mga specification, like yung mga pangalan, ganyan, edad. So, dito na po siya sa TD papasok. So, ita type ko lang si TD. And then, lagay ko yung name. And then, magkuklose ko siya. Ayan. Kapag pinindot mo po ito, ito at saka itong front slash, automatic po siya. Kung ano yung nasa opening, mag-auto end talaga siya. And then, dito sa baba, pipindot ako ng TD. Then, ilalagay kong pangalan. Barbie. So, ganapot Barbie. Tapos, lakulit natin siya. And then, dito sa baba, yan natin siya ng ano. And, so, ayan, ito po yung nasa taas. Yung TR na yan, kaya, kailangan kada, kada linya na yan, kada set niya, meron siyang end line dito. Kasi hindi siya lalabas sa output. And then, pupunta po tayo dun sa baba ulit. So, mag-open na ako ulit ng TR. Tapos, TD siya ulit. Ayan. So, anong ilalagay natin? Ano? Ilalagay natin? Makasunod. Um, teka. Mamang pwede. Age. Age na lang. Ayan. Ayan age. Eh, tapos, open tayo ulit ang td. Ang age natin ay eh, lalagay natin na is 18. And then, yan. then open tayo ulit. tr td Maglagay tayo ng gender. Gender ang gender natin, ang ilalagay ko is female na lang. So, ayan. And then, ayan, si end. Si end, so mag-opening tayo ulit. Tapos, si TR, eh, TD. Ay, ba yan? So, ano know natin date of birth? Date of birth. Date of birth is five eighteen. 2012. And then, sasarado natin siya ulit. Mag-open tayo ulit ng panibago. So, ayan. Mahaba na yung aking, ano, codings niya. So, anong ilalagay natin na susunod yon address? address ko ay Bulacan. Ayan. Hindi sa sasarado natin siya. Mag-opening tayo ulit. TD. Ang susunod naman natin ilalagay is yung height. was Tapos, i-close natin siya. So, same procedure. Ulit-ulit siya. And then, hanggang sa matapos natin. 5, 6. Minsan, nakakalito po siya, guys pag ganito kung kailangan mo siyang bilisan, pag deadline na sa paggawa so ayan open ako ulit ano ba ilalagay natin so kunwari yung email address ayan email ad ang kulit ang kulit ayan so mag-open ako So, ang email address natin is barbie, for example, barbie, barbie.psit.gmail.com Close and er so, Yan. So, kung for example, ganyan lang muna siya. And then, dito sa baba, kailangan po natin i-close yung table niya. Ayan. So, mag-automatic. Pag pinindot mo palagi tong arrow na to, tsaka yung front slash, lagi yan. Kung ano yung nandun sa taas niya, ito yung magiging end line niya. So, enter tayo ulit. So, yung body, which is yung hindi siya na-close kasi naka-open siya. So, ito yung end niya. And then, sa baba, si HTML na binuksan ko from there. So, ayan. Tapos, ko control save ko lang po siya. Control command S. So, command S. So, napin natin siya. So, andito na siya si resume. So, right click lang natin siya. Open with Google Chrome. So, ayan na po siya guys. Ayan. Kaya na po yung simple output na using sublime text uh, HTML. So, I hope guys na may natutunan kayo kahit papaano at sa, pa sa mga hagaya kong mga novice sa pagkukoding about sa mga sublime at lalong lalo na paggamay nila ang notepad or notepad plus plus talagang magkakaiba talaga yung mga ano nila, features din nila and Ayun. Uh, thank you for watching my vlog and I hope meron po kayo natutunan. And till the next vlog po. So, bye guys!